Hi guys! Welcome back again sa ating channel. This is Jeff and Grace Vlogs. Hello, hello po sa lahat ng mga kababayan natin na nanonood. Mapa Pilipinas naman po yan or mapa ibang bansa. <coughs> In you guys ay matagal-tagal ko nang naririnig to. Kinumento to ng kakilala ko na kinumento rin ng kakilala niya. Pero it's my first time guys na nabasa ko to sa isang Facebook group na sinalihan ko dedicated for Canadian application or Canada application kasi ako guys personally mahilig talaga akong sumali sa mga Facebook group dedicated for uh, for example Tourist visa application for Canada, Canadian citizenship application, ano pa, Pinoy Canada forum, uh, Canada as uh, spouse sponsorship, basta lahat ng mga klase ng application here in Canada, sinasalihan ko 'yan, guys, kasi syempre para pag may mga tanong tayo na hindi ko na intindihan sa IRCC website doon ako pumupunta sa mga Facebook groups na sinalihan ko and then mag-aasa ko ng question doon if not isa-search ko na lang doon sa search area nung fa nung Facebook group na 'yon baka kas baka sakali kasi na merong similar experiences na nakapag-ask na ng question before parang ganoon so ito guys nabasa ko sa isang Facebook group parang genere doon sa isang uh, Facebook group for Filipinos na nasa ibang province tapos nabasa ko sa isang Facebook group na man sinalihan ko. And just a quick disclaimer guys, like ko itong sinasabi na hindi tayo licensed immigration consultant, hindi tayo connected sa kahit na sino or anong immigration or consultancy company. Lahat ng sinishare natin dito sa ating video guys ay based sa aming personal experiences and based na rin sa mga research research ko na din. I feel like marami kayong matututunan dito guys, specifically sa mga nandito sa Saskatchewan as temporary residents and down the road gusto nyo mag-apply ng Canadian citizenship application. Syempre, yung mga ganitong uh, lessons na kailangan nating malaman ay hindi na dapat nating ulitin para hindi na tayo magkaroon ng malaking problema down the road. Diba? Pag nag-apply na tayo ng Canadian Citizenship Application. Coming from my own experiences na din guys, as someone who came here as a temporary foreign worker, uh, na-nominate under Saskatchewan Immigrant Nominee Program, pinalad na maging permanent resident, and ngayon nga ay Canadian citizen na, Hopefully guys, yung mga experiences na sinishare namin sa inyo guys ay makatulong sa inyo, specifically sa mga kababayan natin na nandito sa Saskatchewan. So, isishare natin dito sa ating vlog guys, yung nakuha nating screenshot, yung nag-share ng kanyang experience. And take note guys na this is for information purposes only. Kumbaga, Sinushay lamang natin ito specifically dun sa mga kababaye natin na under PNP or yung under provincial nomination specifically guys yung mga naga apply ng SINP or ongoing na yung kanilang SINP application. I got into a bit of trouble. My citizenship application is in trouble. My citizenship application was in progress for almost two point five years. They asked for passport pages, fingerprint. Interview, etc. Now, just on last month, I got a procedural fairness letter. They want to reject my application. Their reasoning is that I did not stay in the province that was nominated me for PR. I was an SINP candidate PR when I came from BD. I stayed in Saskatchewan for a week and came to Toronto. Living in Toronto since then. In the letter, they said I did not made any attempt to stay in the province nor I tried to contribute to the province as job or otherwise. They said I signed as in my PNP slash peer application that I will made every attempt to stay in nominated province as in good faith but broke it with bad faith intention. The letter is six pages long and with an appeal date of course I appealed with a very good Toronto lawyer but the lawyer said honestly i will have very tough battle ahead even if i stayed at least a year or so i would have fighting chance i am so scared i'm losing sleep and finally if i lost the appeal they will cancel the application and eventually my pr i have given 7 years to this country of my life so it's very very unfortunate guys although it happened a while back na kasi talagang nabalitaan namin to dati talagang ano to, sikat na sikat tong news na to dati, specifically here in Saskatchewan. I feel sad for the person talaga, pero syempre, if I remember correctly guys, nung nag-apply ako ng SINP, may mga forms ka dapat kasi guys na fulfill up eh. And on that forms, yung SINP forms kasama doon yung ethical conduct. Wherein kailangan naka-specifically indicate dun, guys. If I remember ah, kasi lagi kong binabasa lahat ng mga documents na sinasaynan ko Specifically, guys, kapag galing yan sa IRCC, sa Immigration of Canada, sa Saskatchewan Government, talagang binabasa ko, iniintindi ko ng maayos para hindi ako magkaroon ng problema in the future. So, I'm sharing, guys, my own personal experiences noong nag-apply ako ng SINP para na rin magkaroon kayo ng uh, information about SINP na din, guys. Yun nga, lalagay ko yung disclaimer, guys, sa ito po ay base sa aking SINP application. Kasi tiningnan ko ko kasi guys eh, kasi talagang natatandaan ko, meron kaming pinirmahan noon na declaration na kailangan mo magstay sa province na nag-nominate sa'yo. So talagang, chine ko talaga yung older emails ko guys para i-share ko sa inyo yung form na yon Yun nga, ilalagay ko rin dito guys yung screenshot yung part ng form na yon. So, dun sa SINP applicant declaration, nakalagay dun na I declare that I intend to settle, live and work, be an entrepreneur in Saskatchewan, or I intend to work for the employer indicated in my application for applicants who require a Saskatchewan job offer in order to be eligible for nomination by Saskatchewan. So, kailangan mo mag-sign dun, guys, and then date, and then mo rin yung buong pangalan mo. Hindi ko lang siya, guys, may share dito yung buong form na yun dito sa ating vlog kasi I'm not sure kung pwede niyang i-distribute kasi hindi ko siya makita sa Saskatchewan government website under SINP. So, ang ginawa ko, chineko na lang dun yung chineko na nga lang nga yung older emails ko and then in-screenshot ko na lang yung, yung part na yon Yun naman talaga yung mahalaga kasi talaga clearly naka-indicate dun guys na kailangan natin magstay sa province na nag-nominate sa atin para as a way of giving back, di ba As for IRCC website din guys, nakalagay dun na yung question Now, I am a new permanent resident in Canada. Can I live somewhere other than the city of destination on my confirmation of permanent residence? And then you answer don I uh, yes you can. As a permanent resident, you have the right to live, work, or study anywhere in Canada. However, if you became a permanent resident through the provincial nominee program, the province that nominated you has chosen you to bring skills to their province. So nah then, clearly guys sa IRCC website. So as far as I remember guys, nung naging PR din kami, based on our experience guys ha, nung nagpunta kami sa Service Canada kasi kapag temporary residence kayo guys, iba yung SIN number nyo sa permanent resident. So kailangan namin pumunta noon sa Service Canada para papalitan yung aming ano, SIN number. So, yun nga, sinabi din to nung officer na nag-assist sa amin na as a permanent resident nga, you have the right to live, study, and work anywhere in Canada. Sinabi din niya yan. Pero syempre guys, yun nga, dahil alam ko na nominated ako under SINP, nabasa ko nga yun doon sa declaration na pinirmahan namin. So talagang alam ko na kailangan namin magstay here in Saskatchewan eh. Even after na na-PR kami, nagstay pa kami ng ilang years, hanggang Canadian citizen na kami guys, talagang nandito pa rin kami sa Saskatchewan. Guys, hindi ko sinasabi ha. I'm not saying na gawin nyo rin yung ginawa namin na nagstay pa rin kami dito sa sketch one. Kung baga, syempre, kanya-kanya tayo ng preferences, ba? Diba? Kasi as for us, nagustuhan na rin namin talaga ang way of living here. Talagang laid back. Anywhere you go, it will take like 10 to 15 minutes. So, walang masyadong traffic, ba? Diba? Although nagkaka-traffic naman, but not as traffic as ano, yung parang nangyayari sa major cities here in Canada. So, yun nga, kung preference nyo naman na lumipat din sa ibang province, eh, pwedeng-pwede rin naman. Pero, yun nga, heads up lang din na no, wag naman after nang manominate kayo under SINP, kakanominate nyo palang, ililipat na kagad kayo ng province. Kasi parang, hindi nga naman kayo nag-give back dun sa province na nag-nominate sa inyo na nakatulong para maging PR kayo. So, I hope guys, nagsalbing, ano to, heads up, or nagkaroon kayo ng additional information about sa ganitong mga ano scenarios, 'di ba, na if you are intending na mag-apply down the road for your Canadian citizen application and then you are nominated through provincial nomination eh kailangan yung alalahanin to, yung heads up na to para hindi nyo na rin gawin, ba? Diba? Kasi malaking problema to guys eh. Siyempre, kailangan mo mag ng immigration lawyer para talagang i -ano ka. I -defend ka. Pero guys, if for example lang na na-nominate na kayo, na PR na kayo, and then naghahanap kayo ng trabaho, and hindi kayo makahanap ng trabaho na gusto nyo, na align talaga sa kung anong experience or skill set or ano educational background dito sa province na nag-nominate sa inyo, e eh, much better na i-inform nyo yung immigration or yung parang SINP ng province na yun yung immigrant nominee program office kanyan. Para at least alam nila na you intended to stay pero hindi ka nga makahanap ng work na preferred mo, di ba? Para at least alam nila. Pero much better guys na magstay na lang. Parang siguro stay kayo hanggang sa maging Canadian citizen kayo kasi at least yon talagang ano kayo, wala na kayong magiging problema. For me lang ah. For me lang guys, para at least wala na kayong magiging problema, di ba? Pero again, it's completely up to you guys. Parang the purpose of this vlog naman eh just to give an information sa ating mga kababayan, 'di ba? Or guys, if PR na kayo, for example, 3 years ganyan and gusto nagkaroon kayo ng much better na job opportunity sa ibang province, I would say siguro okay naman din na 'yon, 'di ba? So, yun nga guys, i-end eh, ko na lang dito ang ating uh, video. I hope na nakakuha kayo ng aral for today's vlog. So, yun nga guys, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood, nagla-like, nagko-comment sa ating mga vlogs, lagi po namin binabasa yan. And sa mga hindi pa po, po naka-subscribe, please like, comment, and subscribe na din po. And if you want to share, share it. Share it na din, di ba? So, hanggang dito na lang po tong vlog na to guys. We'll be seeing you po sa ating next vlog. Mag-ingat po tayo lahat. God bless. Bye! Thank you